Magandang morning! Ito, nagdadatingan na yung mga puti mula sa Panalogon. Yan, galing yan ng Kadian. At doon din sa kabila, ayun, mayroon ng mga dumating. At ito naman yung mga namimiss ng mga nasa Manila, nasa abroad. Ayan yung sa Lokara at ito naman yung Iraid. At ito naman pala yung barista. At ayan naman yung sikat na waffle ni Pagay. Ayan. At saka dito mayroon ng mga ibang mga naka-display. Mayroong pansit, mayroong pancake. At saka ayan yung waffle. Ito naman yung minoron. At dito sa kabila ayan yung salukara. At dito naman ayan na yung bibingka. Ayan, pag nandito kayo sa Pantalan, hanapin nyo lang yan. Yan yung itsura. Ayan, marami na namang kobras dito sa Pantalan ng oras. At ito, nako, ang dami na namang tao. Galing Panalogon, galing ng Kadian. Ayan, may cute naman yung baby, oh. Ayan, ganito po pag umaga dito, ang daming tao. Yung iba na pupunta doon sa mga opisina, yung iba naman na babalik na ng eskwelahan, papunta ng Borongan sa Can Aviv. At ito ngayon may mga kainan dito. Ayan ang sasarap naman ang mga ulam nila dito. Dito lang yan sa Pantalan. Ayan si Tatang. Ayan yung mga ulam dito. Nako, ang dami, ang sarap naman, pero bawal sa atin yan. Ayan yung mga buti nagdadatingan na. Ganito pag umaga dito sa bayan ng Oras. At tutuloy naman tayo dito sa Pilahan Footbridge. Ayan. Didiretso tayo ng palengke. Doon sa bilihan ng mga isda. Ayun, mamili ka na lang. Ang daming mabibiling isda ngayon dito. Nako, ang laki niyan. Ito mayroon ding alimango. Ayun. Ayan, nandito rin yung alimasag. Ang dami nito. Ayun, busy na yung kalsada. Kanina traffic dito. At maraming salamat sa mga nakasama natin sa video na to. Shout out sa mga follower natin sa abroad, dyan sa Hong Kong, sa Dubai, at sa USA, sa Canada. Maraming salamat at magandang umaga mula dito sa Oras, Eastern Samar.